Mabuhay sa inyo! Ngayong araw na ito, magluluto ako ng adobong manok. Adobo ay isang napakatanyag na pagkain sa ating Pilipinas. Ang mga sangkap ay manok, suka, toyo, bawang, paminta, perejil, at dahon ng laurel. Una, pagsamahin ng kalahating baso ng suka at kalahating baso ng toyo. Aray! Susunod, putulin ang manok sa paraang ng ayon sa gusto mo. Gusto kong alisin ang karamihan sa mga labis na taba. Magdagdag ng mga piraso ng manok sa isang malaking palayok. At masakop ito sa likido. Pagkatapos ay idagdag ang isang malaking halaga ng bawang, ang ilang mga dahon ng laurel, at paminta, at ilang perejil. Takpan ang palayok na may plastic wrap at payagan ang manok upang magasada sa ang frigidaire para sa isang kalahating oras. Sus Mario Sep! Kumulo ang samutsari para sa 25 minuto na may takip sa. Magbati paminsan-minsan. Pagkatapos ay alisin ang takip at magpatuloy kumulo para sa 30 minuto. Naku! Gusto ko upang maghatid ang pagkain sa pansit.